Yo, what is up mga katropa? Panibagong araw, panibagong katarantaduhan naman. Pero for today's vlog is wala muna tayong katarantaduhan dahil sa kadahilan ng meron tayong isang topic ngayon na pag-uusapan. So, let's get it on. If you're new to my channel, welcome sa tropa mo, tropa ko, tropa tayong lahat. Enjoy watching! For our topic today is talamak na talaga ang lokohan ngayon sa pag-ibig. So, isa itong problema sa ating lahat. For teenagers, from teenagers to the married ones. So, ang topic natin ngayon is kung bakit ba talamak ngayon ang lokohan. So, first up, may isang best friend ako na babae na sa ngayon is complicated ang relationship. So if you're watching this, is para sa iyo tong vlog. Pero hindi ko masasabing ang relationship nila ay lokohan, pero masasabi kong umaabot na sa point ang kanilang relationship na nagsasawa ng isa. So for today's vlog, so guys, bakit nga ba marami ang hindi nagsasucceed na relationship for today, for this generation? So, let's put it in the point. Tingnan nyo, world of gadget na tayo. Maaring ang mga tao ay mga busy na. At minsan, sa ka-busy nila, is nawawala na sila ng time. So first point, world of gadget na tayo. Sa relationship, dapat hindi natin sinicenter ang focus natin sa gadget. Kung may girlfriend ka, or may boyfriend ka, wag mong gamitin ang gadget para, for example, magde-date kayo, puro na lang cellphone Yan ang point. Puro na lang cellphone ang mga tao ngayon sa communication, dahil marami ang gamit ng gadget sa communication, paglalaro, at saka maaring sa pagde-date ginagamit na rin ito. Pero wag natin itong center sa ating relationship dahil maaari itong makasira sa atin. For example, kung magde-date man lang kayo, imbis na magtabi or mag-usap kayo, imbis na mag-usap kayong dalawa, ginagamit nyo na ng cellphone, chuk ng chuk there, at tingnan nyo, yan ang hihirap sinicenter yung attention natin sa cellphone. Puro pindot na lang ang ating ginagamit, imbis mag-usap na kayong dalawa sa isa't isa, hindi na nagagawa dahil sa kadahilang nun. So maaari natin gamitin ang gadget para sa long distance, pero wag natin, kung may time kayo na sa kayong dalawa lang, is wag na i-pass or i-side mo na, set aside mo na yung cellphone or ano bang gadget na makaka-distract sa inyong dalawa sa inyong time, di ba? So give it time to each other. So next, saka busy. So hindi point ang kabisihan sa isa't isa upang hindi na magbigay ng time, di ba? So kahit busy kayo, kahit busy kayo, kung alam nyong may pagmamahal kayo sa isa't isa, you always find time na set aside mo ng busy, give time to her for a little bit na lang, or for him for a little bit of time, na at least makabanding man lang kayo. Maaari ding mabigyan nyo ang isa't isa ng cooperation, na yung kabisihan nyo, yun ang i-cooperate nyo dalawa, na matulungan niyo ang isa't isa upang yung kabisihan nyo is mabawasan na lang. At sa paggamit nun,
is ano yun, yun na ang bonding time ninyo. So, Time. next, ang time. Very important yan sa relationship. Ano mang gawin ninyo sa inyong relationship, dapat you always find time. So, maaaring busy kayo. Yun, isa lang ang pinupuntahan ang topic na to is yung time. Paglalaan nyo ng oras sa isa't isa. Maaaring hindi natin pwedeng mabigay ang lahat-lahat ng time natin, pero pwede rin natin kahit kapirasong time lang sa isa't isa na once a week or twice a week na magkita kayo upang gawin ang mga hobbies nyo. So, next is, dahil nag-uusap naman lang tayo ng love, so limang tips upang sa aking experience lang na 5 tips upang mabigyan kayo ng isang strong relationship. Okay guys, first, time. That's it. That's the first thing. You must have time with each other. Next, effort. Kahit anong liit ng effort ng isa't isa, dapat ma-realize nyo yun. Hindi puro na lang kayo gawa ng gawa, pero hindi nyo na-realize ang effort ng isa. Next, third, pagmamahal. Inilagay ko sa ikatlo ang pagmamahal dahil doon siya dapat nakasenter sa 5. So, ang pagmamahal ang isa rin sa importante na kahit yung alam mong yung isa sa inyo ay patungo na sa pag-surrender, dapat merong isa sa inyo na magbibigay init sa inyong pagmamahal muli, na kahit alam niyong cold na kayo sa isa, doon nagagawa ang effort mo, yung ilalabas nyo na ang effort nyo sa isa't isa, na bumalik yung pag-ibig nyo. So, next, i-sunglass nyo ang eyes nyo, boys. So, ito ang point. Sunglasses nyo ang eyes nyo. Huwag kayong tumingin sa iba. Tandaan nyo, minahal nyo yan. Pinili nyo yan in the first place. Hindi siya ang pinili sa iyo. Hindi siya ang pumili sa iyo, kundi ikaw ang pumili sa kanya. Siya lang ang sumagot sa iyo. So, siya ang pinili mo. Dapat siya rin ang ipaglaban mo. Huwag kang tumingin sa iba. Hindi porket hindi sexy yung girlfriend mo, titingin ka na sa iba. Tingnan nyo. Hindi porket masarap yung isa, yung iba, hindi porket mas masarap yung iba, mas pupuntahan mo yung iba kaysa sa girlfriend mo na hindi masarap. So, to the point na hindi ito sa taste, ha? So, hindi yun sa taste, pero sa sexihan or sa one shape. Pero it's about love. Balik tayo sa third. It's about your love. Mahal mo. Dapat mahalin mo. So, tip number 4, huwag kang tumingin sa iba. Next, trust. Hindi yung trust condoms, pero yung pagsalig or sa trust nyo sa isa't isa. Dapat i-strengthen nyo, build little by little. Dapat meron kayong yung trust sa isa't isa, na hindi kayo madaling maloko na hindi porket yan ang instinct nyo, girls. So, yun ang 5 tips ko. First is time. Second, effort. Third, love. Fourth is huwag kang tumingin sa iba at be loyal. Fifth is trust sa isa't isa. Pag nagawa mo yung 5, is for sure hindi mahihirapan tibagin ang inyong pag-ibig. So, if you happen to love this video, leave a like button, punch the subscribe button,
and turn on the notification bell below. So, hope na na-learn kayo sa Love Guru moments ko dito. And kung gusto nyo pang makita ang mga videos ko in the near future, is follow me in Facebook. Thank you. In 3, 2, 1.